Dumating nga kami ng asawa ko sa PITX terminal ng pasado na alas 4 at dahil wala pa kaming ticket, kailangan namin dumiretso na sa ticket booth na kukuha na namin ng ticket. Pagkarating ko nga sa ticket booth 1 ay agad na akong dumiretso sa counter ng Alps de Bus dahil dito ako bibili ng ticket. Pagkarating ko nga doon ay agad yung tinanong kung available pa ba ang 6 PM na biyahe at agad inabot sa akin ang listahan para makapili daw ako ng sets na gusto ko maupuan. At dahil nga wala nang bakante sa unahan ay kinuha ko na lang ang number 39 at 40 para sa aming mag-asawa. At maya maya pa ay nakuha ko na rin ang ticket at ang naging pamasahe pala natin ay 1,300 ang isa. Bali dalawa kami ng asawa ko kaya ang binayaran ko ay 2,600 pesos. At pagkakuha ko nga ng ticket ay agad na akong bumalik sa baba at para makakain din kami ng asawa ko dahil bago kami bumiyahe kailangan kumain na muna. Pagkatapos nga namin kumain ay agad na kami umakyat ng asawa ko dahil tamang-tama nga ay tinatawag na pala ang mga sasakay sa Alps na may biyaheng Bicol. Starbucking po. Aalis na po yung bus. Last 2 minutes na lang. Exit Starbucking. Alps po. Biyar ko na po nga. Biyar pa. Ba't tinanggal ko pa? Sa dulo. At paglabas nga namin ng gate 4 ay nakita ko nga sa dulo na nandun na pala ang bus na sasakyan namin. Kaya dali na kami pumunta doon. At ito ang rides natin ngayon, itong Yutong ng Alps de Bus na may body number na M7067 na may 2x2 seat configuration, may aircon, charging port, pod T-wall, garbage net, at may armrest. Syempre may humble legroom. At dahil nga meron kaming malita sa estribo ay binigyan kami ng card na may number 16 para maiwasan ang pagkawala. At maya maya nga ay kinuha na ni Kuyang Konduktor ang mga tiket upang makuha na rin ang kopya at may balik sa amin ang original na tiket. Okay na. At alas 6:15 na nga nang umalis ang bus na sinakyan namin. Dumaan ang bus sa may Tambo, Mia Road at umikot naman sa may Ayala Mall at umakyat naman dito sa Airport Road.
At sa oras na ito ay nandito na tayo sa Expressway Toll Plaza. Sa ilang oras na biyahe galing na Maynila ay narating na natin ang Ibaan, Batangas. Jollibee, Ibaan. At sa ilang minutong biyahe naman natin ay nadaanan na natin ang Rosario, Batangas. At sa ilang oras sa biyahe galing ng Rosario, Batangas ay narating na natin ang Pagbilao, Quezon kung saan ang unang stopover natin. 1
120. Paglipas ng 20 minutes ay agad na rin umalis ang bus. At dahil nga sobrang antok na natin sa biyahe, ay kinailangan ko na munang matulog. At ang paggising ko ay umaga na pala. Dahil nga wala man bababa sa Daraga ay hindi na dumaan ang bus doon. Dumaan na lang ito sa diversion road.
Sa oras na to ay nadaanan na natin ang Villahermosa, Esperanza, Pudyao, Tripor at Ambual. Kaya medyo malapit na tayo kung saan kami nakatira. Dito nga ay nakababa na kami dahil nandito na kami sa lugar namin. At dito na nagtatapos ang bus ride natin galing ng Maynila. Maraming salamat sa inyong panonood mga idol.